Yan ang apo ko si Baby Jeros. Isang buwan na siya. Mansa rin niya ngayon. Ayan, good morning mga lolas. Baliktad. Magkaiba pa yung kanyang medyas. Kawawa. Kasi nabasa yung isa. Nabasa ng ihi. Kaya magkaiba na ang kanyang medyas na kulay. Nakakakita na siya kung pino. Praise the Lord. May buko lang bibi namin dito. Nung bago siyang pinanganak. Malaki, kasing laki ng santol. Medyo maliit na po siya mga guys. Praise the Lord. Pinagpipray lang namin kay Papa Jesus ang kanyang bukol. Ayan, ayan Medyo maliit na siya mga ayan, para na lang isang juling. Pero newborn siya kasing laki ng santol yan. Praise the Lord. Kaya pasalamat kami kay Papa Jesus. Mansari namin ngayon ni Baby Jeros. Ayan, minsan magugulatin siya kasi maingay dito sa lugar namin, lugar ng anak ko. Marunong na siya maglaro-laro, hindi na siya puro tulog. Ayan, medyo may laman na ang baby namin, pera buyag. Ayan ang apo ni Mami Nets, apo ni Nets Warwaray. Ayan, isang buwan na siya. God bless you baby ko. May apo Baby Jeros. God bless. Hello baby, good morning Baby Jeros. Medyo nakakakita na yan baby ko yan eh. Ay, morning to you. Ay, musta nga po yung mami? Good boy yan Yan big boy na siya Isang buwan pa lang siya. Ayan. Ayan po. Uda nga ni Mami Ilin, masyadong ka mahingit-hingit bubutang nagdodulin at bado kay pagliwanan nga ni nagwawala. Dahang lang doon mga katao kay doon ni tiyaya. Sutil ini. Doon ini tiyaya. Hindi, ay gamutok lang tayo puro kwarta. Puro gamit. Nakakakuanak yan kay hindi yun nabulog na tapo pagpapligit malay. Puro ganito ng kwarta. Panigastos kulit kada adlaw. Pasalamat lang ako anla. May problema. Bisa lang magyantos pag apa pag tinimang basta maupay la. Ay, kinita ko na ako. Kaya maisip nga ako apo ko lang nga ni Mami Ilin. No, dangan amon baby nga pogi. Sutil. Karuyag siya permit asikaso. Tisususula. Bisan busog, naglalaw ay nala, naglululay. Udangani. Bisan lako no. Bisan lako ni Mami magalaga. Basta kung maupay. Dangani, nakapusmas ako ka na. Sisipon ako. Makurat batot na kuanan, hawaan. Di makitsip unon. Ni bago ko na uska adlaw nga aircon. Para ko din uska gabi. Bago akong mawak ng baby, naglalagay ng alcohol sa kamay. Tapos, mainit ang katawan na para hindi mainitan ang baby. Tapos, talagyan ng tissue yung gilid ng labi niya. Bago siya padilan. Ayan. Pag magpadidi tayo ng baby, ganyan. Hindi siya masyadong tuwad. Ano po? Kasi mabubulo na yung baby natin. Pag ganyan lang siya, alalay lang. Medyo hap-hap lang yung pumapasok sa nipple ng bottle. Ayan. Magaling yan si Mami is mag-alaga. Ayan hindi nga siya nakatuwad, diba? Siyempre, baby pa po kami. Ayan. Tapos nakatayo po yung katawan ng baby. Ayan. Patayo po siya ng ganyan. Huwag niyo po yung papahigayin ng gano'n. Kasi po, malulunod po ang baby. Kaya lang ganyan. Nakatayo at nakatungtong sa inyong mga hita. At yung liig, yung ulo, nakalagay sa inyong braso. Ayan. Kahit anong likot ng baby, hindi siya matutuwad, hindi siya mababalian ng buto. Hindi po siya napupunta sa
sa liog ng baby. Pag may pagkatapos niya, ganyan. Yung mouth niya, naharap sa baby. Kasi para kami, isipin na ino kayo. Ayan. Papadighay na po iba. Ano yung ganyan. Ayan. Hindi ano nyo doon sa may dibdib mo para sa mga dibdib. 1 month old lang ang baby namin tumatalo ng ulo niya. Yun ang baby ano na yun. Ayun na, nagbigay na. Hindi po pwedeng ganyan ang karga niya. Matutuwag po siya na ano mo mapupunta ko sa ilong. Yung gatas na kaya ganyan pala. Ayan. Hindi po siya nakaharap yung bunganga natin sa baby. Ayan. Tsaka bawal po malik sa bunganga ng baby ng mamas. Bawal po sa amin. Lagi naman pinag-pray. Ayan, naglalaro. Ganun po pag nag-iisang buwan na naglalaro ng baby. Ayan, nagkakawag-kawag na ito yung tinitingnan niyang Dayan t-shirt. Ayan. Lalaro-laro, nakakakita-kita. Aminag na siya. Ayan. Ang baby kailangan talaga binabantayan yan. Kasi wala pa silang isip. Masyado pang baby yan eh. May isip naman pero hindi pa siya tama. Baby pa nga eh. Ayan, ang baby angel namin. Baby angel. Baby Jaros. Musta yo, baby Jaros. Morning po. May baby Jaros. Ayan. Baby kinakausap. Kailangan pag kinakausap mo ang baby, hindi niya kalapit yung bunganga mo sa kanya kasi tatalsik yung laway. Ayan. Kahit pa po anak niya, kailangan hindi siya nakamouth to mouth. Ayan. Sa isang araw, 3 beses po palit ng gamit ng baby. Ayan. Ayan ang baby natin. Po ni mami po. Titin. Yan o, ang baby Jaros namin. Ayan, good boy po yan. Ayan. 1 buwan lang siya. Ayan o, vlog. Medyo may ano na siya, may laman na siya. Ayan. Okay. Praise the Lord po. Pagaling na po ang bukol namin, Papa Jesus. Ayun o. Praise the Lord. Lutuan po siya ni mami na nagpapatain po si mami na konting blessing. Kaya yung handa namin sa pang 1 month old ng baby namin na si J. Rose. Ayan. Pang pamilya lang yan. Ayan. So, konti lang. At least may grasya na blessing si Lord. A few moments later. Ito ang baby ko, magto 2 months na. Si baby Jaros. Sinisino. Yan o. Magto 2 months na siya sa March 10. Hindi ko na siya maalagaan. Nalulungkot ako. Kung na maalagaan ang apo ko kasi magbukas ako ng tindahan. Kasi wala si mami pera, wala si mami anak buhay. Si mama na lang mag-alaga. Mas the best si mama kasi merong gidoy. Hello, baby Jaros. Hello, apo ko. May short na siya, may short. Naka-short na siya. 2 months na, magto 2 months na sa March 10. Ay, sinitin na kawawa. Ngayon ang maglola.